Ayan, good morning mga kalami. Dito kami ngayon sa Tagaytay sa restaurant namin sa Katonyeng. Kilala niyo siya sa episode. Mga kalami, ayan na tayo. Tayo muna yung malami. Okay. Kalami, mayroon kaming munggo, pansit at bulalo. Sugar. Ay! Ilapag mo na yun. Ilapag mo na dito. Ilapag mo na dito. Tapos wala yung naisip na. Sakto. And then?
Sa pinili. Yun na muna. Yan yung ulan. Punong na lang.
Bulong na. Parang bulan na dyan. Malbulan na. Yan bang team? Lambing team? So, ayan. Pag-uwi namin, maliligo kami sa ulan kasi nakalabot na kami. Ha? Yan wala mo ng bang? Lambing team. Dito na rin rock doon. Saan? Ay, wala. Dam. Yan ako sa wala. Ay, maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutan mo subscribe. Like and share. Kami kayo Lakbang TV. Namutro lang kami. God bless po sa ating lahat. Ingat po tayo palagi.